ni siyang unit alone. So, atong gipili sir is, ang imong gipili sir is water blue. So, muna siya color sir. So, nice na siya. Na siya triple camera. And then, na siya fingerprint. Hi there, this is Jezza from Home Base Chronicles. Welcome to another edition of Tech Unboxing dito sa aming channel. So today, pupunta ulit tayo sa aming favorite mall, REALME Mall. And mag-unbox tayo ng REALME C25. Of course, bago namin i-unbox is bibilhin muna namin. Babayaran muna. So, I'll see you! I'm Jeline May Cagada sa REALME promoter. Nata din sa i-sponsor sa Zenfone na store. So, nako-introduce sa mga sir latest na REALME C25. Ini sa C25 sir, ang nice thing niya sir, naka 48 megapixels na camera. And then, in terms of gaming, Helio G70 gaming processor na siya. Which is latest so nato sa itong REALME ang gaming na Helio. And then, naka 6,000 mAh na po ng yung battery. So, dugay na din siya magabat. And then, 18 watts quick charge, Type-C na siya. So, nice na siya. Dahil natay C25 na doon siya ka-variant, 4GB 64 na 7,490 ang price. Dapat tayo 4GB 128 na 8,490 ang price. Then, natay available na color water blue and then water gray. So, unbox na tayo sir ha, para makita na itong unit. Para ma-try na ito siya kung okay siya. So, yan. Box na ito, sir. So, nakasil na itong unit, sir, ha? Acknowledge lang na po. And then, wala po siya na-open. So,
inside the box, na siya manual. Then, natay gel case. And then, nakabutang sa to, hey, welcome to REALME family. And then, natay SIM injector din, sir. Para ito magamit pag-open sa, pag-butang SIM. And then, yun siyang unit alone. So, atong gipili, sir, is, ang imong gipili, sir, is water blue. So, yun na siya color, sir. So, nice na siya. Na siya triple camera. And then, na siya fingerprint. So, yun na nga po siya, sir. So, muna yung up and down sa volume. And then, ko na siya open bottle na. So, muna yung front 6.5 mm. Paano siya, sir? Inches ang niya kadako. And then, apa siya charger din nato, sir. So, kinatong charger, sir, 18 watts quick charge. Type C na siya. So, pwede na siya bali-bali pag mag-charge ta. So, nanta, sir, kung set up ba yun. So, din na site ang para sa atong SIM. Natay 2 ka nano SIM na pwede mabutangan. And then, natin tayo memory slot na mabutangan. So, set up na nato, sir, So, ano daw, sir, under 11 na po niya siya, latest na niya itong kuhan. Escape lang na po, sir, kaya wala nang tayo internet. So, welcome, REALME UI. So, get started na din po, sir. So, open na ito niya mo niyang screen. And then, inside na siya yung mga apps na download na daan. Na natay, importante yun, ang Facebook, ang atong Messenger, and then, natay YouTube, na napatay TikTok, and then napatay Lazada. And then, ang uban na pwede na ito ma-download sa Play Store. So, i-check na ito ang yung sounds dancer, ha? Ito sa files. So, natay audio isa. So, pwede natin volume para maging blended. So, muna niya siya, sir. So, nasa volume. So, okay yung volume, sir. Mag-depende po lang yung sound sa iyang music. So, okay ta na, sir. Tapos, try na to ang camera. So, dinayon na to. Allow na to kung na yung sounds. So, muna yung camera. Pwede natin siya ma-zoom. Ano? And then, video. Sa video sa night. Kung gagita mag-picture dyan, ito sa night. Dayon, photo, portrait. So, si portrait, focus lang na siya sa tao, sir, blur ng likod. So, siya. Alone, 48 megapixels. And then, natay paano, para sa camera o expert. Then, ultra macro nga, mas maklaro siya, even ka na pinakagamay nga amigas, maklaro niya siya. And then sa video, isa natay slow-mo and then timelapse. Na paspason niya sa timelapse, is slow-mo is inayan niya. So, okay siya. And then try natin sa front. Sa portrait ka mag-start. And then muna yung front. So, muna siyang front portrait mo, blur yung likod. Photo, and then video. So, then this one is, pwede na rin tamagan no, sir, ka ng remove ang AI for beautification. And then, pwede sa tamag smaller face, bigger eyes, anything na gusto mo para sa imong picture, pwede ka mag-picture sana. And then, pwede sa tamo gamit din sa HDR, original, napatay black and white, pwede sa mo makapili. Ang sa nga klase nga kuhan inyong gusto. And then, napatay light, kung gusto ka magamit, kung example, gabi ka nag-picture, pwede ka magamit sa atong light on lang mo na. Then, okay na din siya camera, sir. Pag screenshot, 3 fingers down, So, muna siya ang 3 fingers down. Tapos, kung gusto niyo long screenshot, pwede na siya screenshot, then tuplo ko nang nasa ubos, or long screenshot. So, okay siya, sir. And then, so, pag in terms mo nag-setup, nata sa settings ko na. Sa day, sa iyang battery, and then, napod na siya mga gestures and personalize. And then, nadalitan fingerprint nata sa finger, dinita sa
settings ta padulong. So, nice gid kay niya itong phone, sir. Di legit ka magmahay. So, palit na mo, guys. Nice na gid kay ni, guys. Okay, na-check naman nato ang phone. Na-check nato ang iyang charger. So, dali na to, sir. Pag ikan siya ma-off, sir, na mo gawas na yung ngani. And then, nadinina, nag-charging siya sa ibabaw. Na siya lightning. So, okay siya, sir. So, muna ni, open na itong unit na. So, palit na mo, guys. Ako din si Juraling Kagadas. Pakita lang ko nyo din sa EV server or any cat kind. Pwede naman ko nyo makita anywhere din sa cat kind. Bye-bye!